Okay, tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang tanghali, mga tambalanisa, mga kabisyo, mga kabasic. Hi, partner! Ladies and gentlemen, our candidate number 72 in our Miss Universe competition long gown segment. Walang kabuhay-buhay yung host. Please welcome Nicole Yala. Hello po! Eyo po. Hello, Pose! Ang haba naman ang suot mo. Magandang gabi, Pose! Ganyan yung candidate, tas ganito rin yung host. Oo. Yung walang kalatoy-latoy. Hindi ko sure kung magkakasponsor yung event. Ang hilig ng mga Pilipino sa mga pageant, ano? Oo naman. Talagang mahilig tayo sa mga contest, mahilig tayo sa talagang I guess masasabi din talaga natin na mahusay kasi yung ating lahi. Oo naman, Oo, tsaka palaban kaya lagi. Correct, tsaka maganda. Di ba, Oo. world class ang Talent, skill, itsura ng Pinoy, ability natin, sobrang ipagmamalaki. Di ba, tingnan nyo, di ba sabi nga, may Pinoy sa kahit saang panig ng mundo. Correct, totoo. Ganon tayo kakalat, ganon kabenta ang lahi natin. Ano tayo pak na pak tayo sa lahat ng bagay. Nag-uumpisa yan sa sa kinder na yung mga nanay at tatay natin pinupush tayong sumayaw. Ayan yung mga diyan tayo nahasa yung kapag Pasko, pinupush tayo sa mga ninong at ninang natin na sumayaw, ganyan. Yan yung paghahasa. Diyan akala ninyo parang wala lang yung mga pinapagawa sa ating mga ganyan. Paghahasa ng kakapalan ng mukha yan. Para eventually, di ba, dumaki ka, tumanda ka, at magkaroon ka ng tatak sa Canada. Ganon. Hindi mo alam, para-paraan yun ng mga magulang natin para ibenta ka. True. Kaya mo, totoo naman, bentang-benta, ginagalingan mo kasi may reward yun eh. Correct. Diba, pag pinasayaw ka, matik yun, may reward sa mga ninong at ninang, sa mga tito at tita. Sa true. So, yan, tingnan mo. dyan nag-uumpisa yan. Ang training ng mga Pilipino, kaya tayo mahuhusay. Bata pa lang. Kung ano ng talent tinuturo sa atin ng mga nanay at tatay natin. Trula, Jen. O nung lumaki, dala-dala. Ganon. Laging palaban saan man na panig ng mundo dalhin. In fairness talaga sa mga Pilipino, nakaka-proud talaga. Totoo ka dyan. Alam mo, dun sa mga kabisyo natin na gustong lumipat sa ibang bansa. Yan. Di ba? Marami mga ganyan na gustong mag-migrate. Yan. Di wow. Trip nyo yan, may magagawa ba kami? Correct. Kaya binabati namin kayo ng good luck and God bless Dati ba, sa inyong journey. Dati ba nangarap ka na manirahan sa ibang bansa for good? Never. Never siyang... Sumagi sa isip mo? Sumagi lang siya sa isip ko nung pandemya. Oo. Kasi parang... Tsaka sa mga Pero ganun. binawi mo? Oo. Kasi napagtanto mo na... Gusto ko dito sa Pilipinas. Gusto mo ng pares sa Pilipinas? Walang pares dun eh. Correct. Ako kasi iniisip ko pa lang kapag ka nagalit ako sa ibang bansa, paano ko i-express kung kailangan mag-English pa, di ba? Doon pa lang parte parang less points na para mga ibang bansa ako, ganun. Totoo. May mga bagay talaga na kamahal-mahal sa Pilipinas. Marami. Meron din mga bagay na hindi. Na parang kapagod. And I'm sure yung mga iba na bakit nila pinipiling mag-migrate kasi mas nakikita nila siguro yung hindi masyadong kamahal-mahal. 'Di ba? Pero yung mga nagsistay, madaming nakikitang kamahal-mahal pa rin ng Pilipinas. O di kaya naman, yung iba talaga pinipiling manirahan sa ibang bansa kasi doon sila nakakuha ng opportunity. Correct. Maganda naman din talaga yung oportunidad. Sayang din naman talaga kung hindi mo i-grab. Totoo Ganun. yun. Pero marami ding mga bagay sa Pilipinas na mahirap i-give up. Di ba kahit may opportunity sa ibang bansa. So yung iba pinipili talaga na manirahan na lang sa Pilipinas kahit hindi ganun kalaking opportunities na naghihintay sa kanila. Kasi Correct. sinasabi ako, kunyari, may offer kunyari sa ibang bansa, malaki yung bigayan
kaligayahan. Pero mas pipiliin kong manirahan sa ibang bansa kasi ang gusto ko talaga dito, makakalabas ka anytime. Totoo. Oo, kasi doon din ang sabi nila, sabi lang naman, ni-schedule talaga Correct. by appointment ang mga tao. Dito anytime pwede kang hugutin ng kaibigan mo, pwede kang magtawag ng mga kaibigan mo, mag-coffee, mag-inuman at manood kayo ng sine anytime na gusto Correct. ninyo. Yung isa ko nga yung isa nga nating tambalanisa, si Doc Bless. Oo. Pami Villanueva na kaba-birthday lang. Nag-message lang siya ng umaga na may dinner sa kanila. Oo. Nung dinner, nandun na ako. Di ba ganun kabilis? Madali yung pagkaladkad. At saka yung pala partner, nung pandemic, na sumagi yan sa isip ko, na dumating pa nga sa point na parang nagpaalam pa nga ako sa boss natin. Parang may mga ganun na ako na sir, naisip ko po na baka lang, tinitingnan ko na yung application. Kumbaga parang may mga ganun may mga first initial steps, parang Okay. mga ganun. Kaso, yun nga, nagkasakit yung anak ko. Tapos, syempre, nandito ako sa Pilipinas. Ang feeling ko, pagkatapos noon, na-survive namin, yung sakit niya, nagka-victory kami doon, naisip ko parang, feeling ko, yung support, yung emotional support, yung mental health ko, yung mga ganun, maaaring hindi ko makuha sa ibang bansa. Hindi ko sinasabing wala silang support na may bibigay, pero iba pa din kapag may yun nga iniisip ko palang naiiyak ka, tapos kailangan English mo pa yung mga iyak mo. Parang basic na sa akin, ayoko na dyan. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic ayoko na dyan. Iiyak ako, tapos kailangan ko pang Englishin kung ba't ako umiiyak, diba? So parang may feeling ako na hindi ko makakuha yung ganong klaseng suporta pag nasa ibang bansa ako. So kumbaga parang ang gagawin ko na dito sa Pilipinas, magsisipag na lang ako ng bongga para yung mga kakulangan katulad ng healthcare, mga ganon. Yun naman ako yung isang kong kalala, yun dahilan ko ba't umalis sila eh. Walang magandang at maayos na healthcare system dito sa Para sa Pilipinas. kanila. Para sa mga mahihirap. Yung sinasabi niya, dito sa Pilipinas, pag may sakit ka, mahirap maging mahirap. Sa ibang bansa kasi parang may laban ka pa talaga eh. Kasi talagang free hospitalization, mga ganun. So ako naman, in my mind, kasi kanya-kanya eh. Di ba, kanya-kanya na sitwasyon, kanya-kanya ng nangyari at kanya-kanyang paniniwala. Ang sa akin noon, parang sisipagan ko na lang para yung kakulangan pagdating sa healthcare, meron na lang akong pagkukunan. Pero at least yung emotional support, nandito pa rin ako sa Pilipinas. At malaking bagay yun ha. Oo. Kasi hindi yung totoo, yung support system na meron ka dito sa Pilipinas, malaki yan eh. Kumbaga built na yung dynamics noon na pag nagkasakit ka o kaya 'di ba may papakisuyuan ka, madaling hugutin kung sino man ka mag-anak, Correct, pinsan, totoo. nanay, tatay. Pag nandun ka, pag nagkasakit ikaw lang. 'Di ba? Suot mo, laba mo. Tama. 'Di ba? Dito sa- Luto mo, kain mo. Correct. Dito may pakikisuyuan ka eh. True. Dito Kadyot, sa- bili ka nga ng pagkain sa may Kaya 7-Eleven. nga, totoo. Hindi lang yung partner. Dito sa Pilipinas, kapag ka, di ba sabi mo kanina, sakit mo, ikaw mag-isa ka. Oo. Di ba dito sa Pilipinas, may chance kang umarte pag may sakit ka eh, di ba? Oo. At mahirap tanggalin yun. Di ba, pwede kang umarte talaga na hindi mo kayang pumasok, ganyan. Pero pag nasa ibang bansa, sayang yung araw, kaya ko naman talaga or kakayanin mo na lang. Oo. Di ba? Yung mga ganun. Dito, yun yung mga bagay na medyo mahirap i-give up. Yung Kasi ako, ano mo na correct, yun, yung na-establish mo na yun correct. eh. Yung comfort. Tsaka yung sinasabi mo talaga, partner, yung hindi, yun nga, yung comfort to may mean two things eh. Yung iba, komportable in terms of finances. Iba, yung sinasabi natin, partner, na komportable na tayo, chill na tayo dito. Sanay na tayo. Alam natin, hilat siya ng mga kaibigan natin. Meron tayong kaibigan para sa meron tayong kaibigan sa walwal, meron din tayong kaibigan sa pagsisimba. Di ba mga ganun? Correct ka. Isa sa mga siguro para sa akin mabigat na rason kung bakit mas pinili ko ring manirahan sa Pilipinas. Kasi yung mga kakilala ko, mga kaibigan, mga kamag-anak, at lahat ng mga kakilala ko na nagkaroon din ng intention na manirahan sa ibang bansa for good, lahat sila umuwi. Bumalik din. Lahat sila sabik na sabik umuwi. Magaganda As in, yung lugar na pinupuntahan Hindi, nila. what do you mean by umuwi? Umuwi. At for good na din sa Pilipinas. Inayawan nila yung yung trabaho yung snow. doon. Oo. Yung Tsaka kinaiingitan natin lagi silang snow. pauwi. And every time na kinakausap ko sila, kunyari, yung mga hindi pa naman mag-retire at nandun pa rin nagtatrabaho, ay pag nag-uusap kami, doon ka na ba talaga for good? Sabi nila, hindi, uuwi pa rin ako. May ganun Pag natapos eh. yung trabaho ko doon, dito ako sa Correct. Pilipinas Magre-retire. magre-retire. Correct. So see,
'di ba? Parang binigyan ka na ng experience doon. Kumbaga makikita mo na sana yung kagandahan ng offer lahat doon eh. 'Di ba? Yung trabaho, yung opportunities, pero bakit ganun? Marami sa mga nakausap ko ay gusto pa rin umuwi ng Pilipinas at dito mag-retire. Yung Dito pa rin. tatanda. Oo, So ganun. Kaya may ganun kang pakiramdam. Oo, so ganun din. Siguro pag pumunta nga ako doon, babalik din ako ng Pilipinas. Bakit pa ako umalis? Oo nga. Or ako naman partner, ang mindset ko din dyan, kung pupunta ako sa ibang bansa, pupunta ako doon para magbakasyon. Yun, hindi pwede, para pwede. hindi para magtrabaho. Mga ganyan. Pero again, kanya-kanya Kanya-kanya po yan. yan, kanya-kanya. Kasi may mga iba talaga, palibasa tayo, kahit papaano partner, maganda kasi din yung trabaho natin eh. Ako yun din yung isa sa mga iniisip ko eh, na kapag ka, halimbawa, nung time na, nung pandemic na buburyong-buryong ako, naisip ko mag-Canada or Australia, iniisip ko noon na, sayang din naman yung trabaho na meron ako dito. Tsaka established na yun. pati ilang Oo. years ko nang ginagawa. Tapos pinush ko pa ng even a few more years, 'di ba? Biglang naging endorser pa ako ng Mayat de la Rosa Fine Jewelry. Na feeling ko partner hindi mangyayari kapag ka nasa Australia ko at iba yung trabaho ko. Parang ganun. So again, that's me. So kanya-kanya. Kanya-kanya Totoo yun. tayo na, kaya pala siya natuloy doon. Kasi ito pala yung kapalaran niya. Or ako naman, kaya pala hindi ako natuloy dito kasi ito pala yung mangyayari. Totoo. Di ba isipin mo partner, kung natuloy ako, kasi parang ang kailangan, kasi usually yung mga iba kaya hindi natutuloy is meron palang kaakibat na gastos. So kung itutuloy namin, parang kaya namin kahit papaano yung gagastusin. Kumbaga parang lakasan na lang talaga ng loob eh. Pero kung tuloy pala namin yun, tas dun kami sa ibang bansa nagkasakit yung anak ko. Good luck. Good luck talaga. Isang bonggang good luck Correct. yun. O, di ba? So kaya pala hindi natuloy, di ba? Mga ganun. Pero may mga iba again natuloy sila kasi talagang in all fairness, talaga namang gumanda ng bonggang-bonggang ang kanilang buhay doon. Umangat, Ganun. nakalaging maluwag-luwag Oo. yung sa antas ng lipo na Totoo. naging komportable. Kainggit-inggit din naman kasi talaga. May mga ganun. Totoo. Kasi yun din yung kapalaran talaga nila. Kanya-kanya talaga. No? Pero gusto ko yung color ng Pilipinas. Hindi ko alam kung bakit. Napakasaya ng tropical country. Alam mo, totoo Oo. ka sa kulay. Kasi kapag ka tiningnan mo yung yung mga kunyari sa London, parang ang ganda. Ang lagi kong description sa kaibigan ko na taga doon, parang sabi ko sa kanya, friend, sorry hindi ko naman hinahanap ko yung bansa nyo. Sabi ko. Pero bakit parang lagi madilim? Diba, gloomy? Parang grayish. Pero maganda oo. naman sa picture. Pero maganda. Hindi nga, sa picture na nga yung part, parang feeling ko grayish pero siya. hinahanap akong kulay na masaya. Oo, parang ganon. Sabi nila, hindi normal na ano ito dito, normal na kulay ng bansa, parang malungkot, no? Paano pag depressed ako diyan? Paano pag nalulungkot tas ganyan pa yung weather? Baka hindi tumagal yung buhay ko. Dito sa Pilipinas, pag nakita mo ang ganda ng sky, blue, pag pumunta ka, ang daming dagat na magaganda. Totoo. Tapos ang daming puno na matitingkad. So lahat yun na-appreciate ko eh. Kahit nga yung travel ko lang from Manila going to Quezon Province, ang dami ko nang na-appreciate sa paligid na parang ay ang swerte naman natin. Ang swerte ng Pilipinas, meron tayong ganito kaganda na natural resources. And isa yun sa mga dahilan kung bakit gusto kong magstay dito. Correct. Ay walang ganito sa ibang bansa. Meron daw sabi ng Switzerland, di ba? Ibig sabihin na yung mga magagandang tanawin, pero iba pa din yung puso mo na nasa sarili mong bansa, di ba? Iba pa rin yung sinasabi nga nila, di ba? There's no place like home. Iba pa rin talaga yung totoo naman yun. Pansinin niyo po mga kabisyo, nagbakasyon kayo sa ibang lugar. Let's say yung bakasyon ninyo hindi lang regular na 4 days, 4 nights, 3 days, gano'n. Hindi lang yung regular na kunyari Holy Week. Yung kunyari nagbakasyon ka na medyo matagal. Kunyari 7 days, para sa akin matagal na bakasyon na yun eh. 7 days, 'di ba? Dadating yung pagdating ng mga 7th day mo na talaga doon, may isip mo parang, oo na, ang ganda dito sa lugar na nandito ako, nagbabakasyon ako, pero may feeling ka na uwing-uwi ka na. Oh. May ganon na. Sabi nga ni isa kong friend na nagbakasyon sa ibang bansa ng 5 months, sabi niya on the second month, parang uwing-uwi na talaga ako. Parang, bakit ko ba hinabaan ng ganon yung bakasyon ko? May ganon. Kasi nga, there's no place like home. Totoo. Kanya-kanya naman po yan mga kaibigan. Maaaring natagpuhan mo ang home sa
sa ibang bansa, pwedeng natagpuan mo ang comfort sa ibang bansa. Pero yun lang masasabi natin, your home is where your heart is. Kung saan ka masaya, dun ka. Tama. So ang puso namin sa Pilipinas, so this is our home. Correct. Ganon. Kanya-kanya po tayo. At kung ikaw gusto mo talagang ma-feel, nakamahal-mahal talaga ang Pilipinas. Aba. Kailangan mark your calendars na. Dahil because sa darating na June, Aliwan Fiesta na. Yun, walang ganyan sa inyo. Correct. Dito lang sa Pilipinas meron yan. Tama. Kaya naman kung gusto nyo po ng mga karagdagang impormasyon tungkol sa Aliwan Fiesta, pwede nyo pong bisitahin ang ating Aliwan Fiesta Facebook page. Yan. Mga dahilan kung bakit sasabihin natin, kamahal-mahal talaga ang Pilipinas. Totoo. Maraming salamat mga kabisyo sa pagtutok sa amin ngayong araw na ito. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, una magdasal ka para mabuhay ka, pangalawa mag-toothbrush ka para mabuhay naman iba. Yun! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!